Sa ulo ng mga nagbabagang balita, kauna-unahang Special Economic Zone sa Ilocos Sur itatayo sa bayan ng Suyo. Karapatan ng mga kababaihan isinusulong ng isang Violence Against Women survivor. Proyekto para sa kahandaan sa anumang sakuna inilunsad. Maigting na kampanya kontra rabies tututukan ng Pangasinan. At mga kalahok ng Miss Abra 2023 nagpasiklaban sa Coronation Night. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Inaasahang makatutulong sa ekonomiya ng Cordillera at Ilocos Region ang pagpapatayo ng kauna-unahang economic zone sa bayan ng Suyo, Ilocos Sur. Katunayan, 4 na kumpanya na mula sa Poland ang nagpakita ng interes dito. Magbabalita Charles Limon. Agrikultura ang pangunahing ikinabubuhay ng 4th class municipality ng Suyo, Ilocos Sur. Pero inaasahang mababago na ito sa pagbisita kasi ni Polish Ambassador to the Philippines na si Jaroslav Stepanskiewicz sa bayan, dala niya ang magandang balita. Ito ang pagtatayo ng kauna-unahang Special Economic Zone sa probinsya. This eco-zone, it means to build the whole infrastructure and what is around Special Economic Zone, because it's not only prepared for Special Economic Zone, it's a hospitals, infrastructure, everything is. But this is responsibility of the local government to assure the full connectivity of this economic zone, because this will attract the second wave of investors. Katuwang ng embahada rito ang Investment and Trade Agency ng Poland. It was easy for me to talk to some Polish companies and propose the economic zone that's just being organized, because they feel more encouraged and more even empowered to come to a place that's just being created, where they are actually not afraid of voicing their feedback. And I hope that because of that, it will be actually a much more meaningful partnership. Itatayo ito sa 160 hektar na lupain at 4 ng kumpanya mula Poland ang naghain ng interes. Ang mga ito ay eksperto sa industriya ng flood protection, water waste management at healthcare facilities. Kasama ring itatayo sa economic zone ang solar power plant, cold storage facilities, BPOs, European Food Standard Facility at marami pang iba. Positibo naman ang pananaw dito ng Philippine Economic Zone Authority. The ecozone development alone, the land development facilities and is already pegged at 5.5 billion peso. The solar facility at 1 gigawatt is pegged at 3 billion US. That is just the development phase. So imagine kung ano yung gross output ng economic zone na to, it will be really regional. Malaki rin ang oportunidad na alok nito sa bayan at sa mga karatig probinsya at rehiyon. Kaya hiling nila, aprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagtatayo nito. Hopefully, makita na ng ating presidente yung aming application. Nandun na since December 16 pa last year. At sana mapirmahan na rin niya, maproclaim para naman makapag-umpisa na itong economic zone natin. Hiling lang ng embahada sa pamahalaan ang paglaban sa korupsyon. This is something that my background is logistics. I've done about 15-16 years in international shipping. I would like to see it changed, because if the custom regulations will be eased and streamlined, if more things will be digitized, then definitely there will be more businesses coming to Philippines, and there will be the trade will be growing. I can see differences in the level of bureaucracy here in the Philippines. So I would love the Philippines to be more digitalized and be able to do
has just less paperwork. Puspusan pa ang pag-imbita ng embahada sa mga karagdagang kumpanya na mamuhunan sa bayan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bukod sa Fire Prevention at Women's Month, ipinagdiriwang din ngayong buwan ng Marso ang Rabies Month. Kaya sa Pangasinan, isa ito sa mga tinututukan. Magbabalita Jose Robert Inventor. Isa ang rabies sa mga neglected tropical diseases. Ibig sabihin, isa lamang ito sa ipinagkikibit-balikat ng ilang Pilipino na kung minsan kapag hindi naagapan ay maaaring humantong sa kamatayan. Lahat muli, ito pong sakit na rabies, ito po ay sakit na nakukuha po natin mula sa kagat ng isang hayop na posibleng rabid po or may rabies virus na kung saan po pag siya po ay nakagat at hindi po kaagad nabigyan ng tamang lunas gaya po ng bakuna, ay pwede rin po siyang magkaroon ng rabies. At usually po ang mga nakakagat po ng hayop na may rabies, pag sila po ay nagka-rabies din po, ay sigurado po na ito po ay ang pasyente po na yon ay mamamatay po. Kaya sa probinsya ng Pangasinan, isinusulong ang maigting na kampanya kontra rabies, lalo na at ipinagdiriwang ngayong Marso ang Rabies Awareness Month. Aabot sa higit 50 kaso ng rabies ang naitala sa probinsya mula 2018 hanggang 2022. Alaminos City ang nakapagtala ng pinakamataas sa kaso ng rabies sa Pangasinan. Marami po tayong nababakunahan na mga taong nakakagat ng mga hayop. At ito po ay naitatala po natin sa ating mga animal bite treatment centers. Actually po, yun po yung nakikita natin. Mas nagiging informed na po ang mga tao ngayon. Pumupunta na po, once na po sila po ay nakagat, nakalmot ng mga hayop, sila po ay agad na pumupunta sa ating mga animal bite treatment centers para po sila ay magpa-check up at magpabakuna. Sa buong probinsya, mayroong 28 animal and bite center na maaaring mapuntahan ng mga nakagat o nakalmot na mga hayop na maaaring may dalang rabies. Pero ito kasi, at ang isang common factor po nitong mga rabies death po natin is that hindi po sila nagpabakuna. Napabayaan po, hindi po nila in-inform ang kanilang mga magulang kung kaya't hindi po nabigyan ng tamang maggamutan. Paalala naman ng isang veterinaryo. Pag nakagat yung aso, ay kailangan itali o ikulong na. Hindi na pwedeng gumala kasi suspect na siya. Sa ngayon, nakalatag na ang mga programa ng Provincial Veterinary Office ngayong buwan para sa mga alagang hayop sa Pangasinan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Pagiging handa sa anumang sakuna. Ito ang target ng bagong rice project na alok ng European Union at ng ilang NGO sa probinsya ng Benguet. Magbabalik sa report, Charles Limon. Turismo ang isa sa mga ikinabubuhay ng bayan ng Tublay, Benguet. Pero sa likod ng mga naggagandahang bulubunduking tanawin, naroon pa rin ang banta ng landslide na maaring makaapekto sa turismo. Tublay is kasi it's a mountainous area, so we are prone from disasters. Of course, ang ano dyan na mga injures kasi mga disaster, yung ulan. Of course, we have also typhoon. I mean the typhoon, and then even monsoon rin actually. Yung mga injures monsoon rin, nagtitrigger yan mga landslide because of the mountain, yung mga terrain ng Tublay. Upang maging handa, kasama ang bayan sa isang resiliency project na alok ng European Union at ng iba't ibang non-government organization. Ito ang RISE o Resiliency, Innovation, Sustainability and Empowerment Project. From our perspective, disaster risk management for the Philippines is obviously crucial. It's one of the countries most affected by natural disasters. And disaster risk management is always local. Right? There are overall bigger national frameworks. The actions have to be taken place at the local level, and therefore it's so important to link these various levels of communities, LGUs, municipal and provincial and national level together. Kasama sa proyektong ito ang iba pang bayan gaya ng Sablan, Tuba, Itogon, La Trinidad at ang lungsod ng Baguio.
Isasagawa ang proyekto sa loob ng 3 taon kung saan tutulungan nitong mahasa ang kahandaan ng mga bayan sa sakuna at mga proyekto laban sa epekto ng climate change. In the Nagilian Road, may isa rin doon na na-identify na prone sa slide. And of course, the other barangays. So with this, with the support of this, matuturuan yung mga mga kababayan natin, with also the support also of our CSO. So parang mga trainings ang gagawin dito. We will provide catalytic fund para po sa mga BLIS project. Magkakaroon po kayo ng mga community resilience project. And dahil nandito po ang mga LGU, pwede rin po silang magkaroon ng counterpart. Maliban sa mga LGU, katuwang din sa proyektong ito ang mga civil society organizations gaya ng grupo ni John Rhee. Kaya napaka-importante na maging resilient ang mga kababaihan at part po nito is yung pagkakaroon ng sinasabi natin na resilience in food sovereignty, na sana ang women, lalo na dito sa Cordillera, kung saan kalakhan ng ating kabuhayan is on farming or agriculture, maganda po na yung women mismo ay makapag-produce ng kanilang kakainin sa pang-araw-araw. Kaya maganda po na nakapartner din po tayo dito sa RISE project. Sinimulan na ang proyekto sa bayan ng Itogon sa pamamagitan ng mga workshops sa mga civil society organizations at inaasang susunod ang iba pang bayan ng BLIS. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, karapatan ng kababaihan mula sa pang-aabuso, isinusulong ng isang violence against women survivor. Ang kanyang kwento, abangan. Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalaga ang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agri-Vet stores. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kaugnay sa selebrasyon ng Women's Month ngayong Marso at Women's Day ngayong araw, isang violence survivor ang patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at gabay para sa mga kababaihan. Alamin natin ang kanyang kwento. Abusive yung relationship,
doon nag-umpisa yung pananakit. Impyerno. Ganito ilarawan ni Patty ang 24 na taon niyang pamumuhay kasama ang dati niyang asawa. Mula raw kasi sa mga maliliit na paraan ng pananakit ay halos humantong ito sa muntikan niyang pagkamatay. I experienced STD, no, sexually transmitted diseases. I experienced a gun na natutok dito sa ulo ko at kulang na lang na tutok niya kasi nakakasana. Bugbog sarado, lahat, no? Hinostage ang anak. Buong akala niya raw, parte lamang ito ng relasyon at pagmamahal. Pero sa tulong ng isang libro tungkol sa pananakit ng kababaihan, ay namulat siya na hindi ito tama. Dito siya nagsimulang lumaban para sa kanyang karapatan. Binuo niya rin ang organisasyong Save Our Women noong 2007 para maging kaagapay ng mga kababaihang nalalagay at maaaring malagay sa kanyang pinagdaanan. May mga nakausap kami, we were able to reach out to about 400 women. Not only in Baguio and Benguet, but also in other parts of the Philippines. So, we were able to do this kasi gumawa kami mga awareness advocacies. We raised awareness through forums and summits. So and we also did the White Ribbon campaign every year. A lot of the cases that we handled were cases of married couples, no, married women who were being hurt in their relationships. Paano na yung mga alala nila, yung mga what ifs nila, like paano na yung anak ko, sino magpo-provide, kasi sa culture natin, di ba, malakas yung pa rin yung culture natin na yung tatay ang provider. So, yun yung isa sa mga factor kaya hindi sila maka-abusive sa relationship. Then, syempre yung paniniwala din ng isang babae na mababago niya yung karelasyon niya. Ayon sa World Health Organization, isa sa 3 babae ay nakararanas ng physical o sexual abuse. Samantala, sa datos naman ng PNP noong 2021, umabot sa 8,000 ang nai-report na kaso ng VAUC sa bansa. Pangalawa rin ang anti-violence against women and their children sa pinakamataas na kaso sa Women and Children Protection Desk sa Cordillera. Katunayan, mula lamang Enero hanggang Pebrero ngayong taon, 24 na ang naitalang kaso. We really explain kung ano yung proseso. And then, we also assist them sa mga agencies na makakatulong sa kanila. And then, usually kasi sa mga cases ng violence against women and children, yung RA 9262, minsan nagbaback out sila sa pagpa-file ng case. So what we do is we explain the procedure and then we empower them. We instill in their minds na they don't deserve to be treated na sinasaktan sila. Para kay Patty, ang pagtaas ng mga kaso ay indikasyon na mas dumarami ang mga kababaihang namumulat at ipinaglalaban ang kanilang mga karapatan. Hindi kailangan mag-file ka agad ng kaso kung takot ka, no? Pero importante na ma-document yung nangyari sa iyo. The protection order, document what happened to you, talk to a friend, and then if you feel na talagang grabe na yung, hindi mo na kaya talaga, no? You can't stomach it and you should not actually stomach it. Dapat nga isa pa lang na gano'n, isang sampal lang o isang suntok lang, out ka na Dagdag pa niya, maaaring sumangguni sa mga otoridad para i-report ang anumang kaso ng pang-aabuso. Mahalaga rin na huwag husgahan ng mga biktima ng pang-aabuso, bagkus ay palakasin ang kanilang loob upang malampasan ang problema. Gaya ni Patty na ngayoy masaya at malayang namumuhay mula sa mapanakit na relasyon, hiling niya'y sa pagdiriwang ng Women's Day ngayong araw at Women's Month ngayong Marso, mahanap ng mga kababaihan ang pagmamahal at paglaban para sa sarili. Ika nga niya, ikaw ay babae at hindi babae lang.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Upang matiyak ang food security at komersyo sa bayan ng Bontoc sa Mountain Province, hatid ng Department of Agriculture at pamahalaang bayan ang ilang mga tulong. Magbabalik sa reporto si Robert Inventor. Isa ang pagsasaka sa pangunahing pangkabuhay ng mga residente sa Bontoc Mountain Province. Kaya upang matiyak ang food security at magandang ani, hinatiran ang mga magsasaka ng bayan ng fertilizer discount at pataba. Ito'y mula sa Department of Agriculture na ipinamahagi ng Municipal Agriculture Office ng bayan. Aabot sa 300 rehistradong magsasaka sa ilalim ng Registry of Basic Sectors in Agriculture ang nabigyan. Ang mga ito ay mula sa Barangay Alab Oriente, Alab Proper, Balili at Gunugonang. Abot langit naman ang tuwa ng mga nakatanggap dahil sa mahal ng presyo ng pataba sa merkado. Hinihikayat na rin ng Municipal Agriculture Office na magparehistro ang mga magsasaka para sa mga benepisyong alok ng ahensya. Ito na ang pangalawang pagkakataon na namahagi ang ahensya sa bayan bilang suporta sa rice program ng DA. Samantala, binisita naman ni Bontoc Mayor Jerome Tudlong Jr. ang mga apektadong vendor sa isinasagawang pagsasaayos ng Bontoc Public Market. Aniya, ang nasabing rehabilitasyon ay makatutulong upang mapabuti ang lagay ng komersyo sa bayan at matiyak ang sanitation protocol. Umaasa naman ang pamahalaang bayan sa kooperasyon ng mga vendors sa nasabing proyekto. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Pag yung kalapati ba ay gumawa ng kanyang home o yung kanyang nest doon sa kapitbahay, sino ngayon ang may-ari ng kalapati? Ito po ay tanong ng isang kababayan natin mula sa Tarlac. Ang sagot po niyan ay nasa Article 717 ng New Civil Code. At ang sabi ng 717, pigeons and fish which from their respective breeding places pass to another pertaining to a different owner shall belong to the latter, provided that they have not been enticed by some artifice or fraud. So, doon sa tanong, pag yung kalapati ay naglagay ng kanyang breeding place o nest sa kapitbahay, ang may-ari ng kalapati ay ang kapitbahay. Pag bumalik sa iyo yung kalapati, di sa iyo na naman yung kalapati. Pero may exception ang law, no? Unless na mapatunayan mo na kaya siya lumipat ng nest o bahay ay dahil hinikayat siya ng iyong kapitbahay o na gumamit siya ng fraud o falsehood para kumbinsihin yung kalapati na lumipat ng nest mula sa iyo doon sa kapitbahay. It also applies to fish. Actually, yung mga fish pond. Pag yung tilapia mo ay pumunta sa talipapa ng kapitbahay mo, fish pond mo, then ang may-ari ng isda ay yung kapitbahay mo. Again, the exception is pag merong enticement mula sa kapitbahay. So malinaw na ang iyong kapitbahay ang magiging may-ari ng iyong mga dating kalapati o dating isda. At ito po ay wala tayong magagawa dahil ito ang nakasaad sa Article 717 of the New Civil Code. Susunod, mga kalahok ng Miss Abra 2023 nagpasiklaban sa Coronation Night. Ang mga nanalo sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer
online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Nagpasiklaban naman kagabi ang mga kandidata ng Miss Abra 2023. Sino kaya ang nakapag-uwi ng corona? Alamin natin sa kwentong ito. Nagningning kagabi ang kagandahan ng 27 kandidata ng Miss Abra 2023 mula sa iba't ibang bayan sa probinsya sa Abra Sports Complex. Opening dance number pa lang, agad na silang nagpasiklaban. Mas uminit pa ang entablado sa swimsuit competition. Flawless at full of elegance rin silang rumampa, suot ang nagkagandahang evening gowns. Ibinida rin nila ang mga kasuotang gawa sa Abel na likha ng designer na si Cherry Veric habang hinaharana ng singer-songwriter na si J.N. Bales. Give it up for candidate number 21, Luba! Nakapasok sa top 10 ang Pambato ng Tubo, Bukay, Lagayan, Tayum, Lapaz, Lagangilang, Luba, Bangged, Pidigan at Villa Viciosa. Ang 10 ay isa-isang sumagot sa ilang katanungan. And of course, for us to have an in-depth connection with the Lord, because His time it will always be perfect. Dito pinili ang mga nakapasok sa top 5 na kinabibilangan ng Pambato ng Lagangilang, Bukay, Pidigan, Villa Viciosa at Bangged. Sumabak ang 5 sa final question and answer portion. To touch, inspire, and empower other people's lives. Bago ipasa ang corona, ay muling rumampa sa entablado si Miss Abra 2020, Angela May Respicio. Hinirang na 4th runner-up si Miss Bangged, 3rd runner-up ang Pambato ng Lagangilang, at 2nd runner-up naman si Miss Villa Viciosa. Nagharap para sa titulo si Miss Pidigan at Miss Bukay. Sa huli, Abra 2023 is candidate number 14! Ay naiuwi ng Pambato ng Pidigan na si Mirna Esguera ang corona. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Women's Day!